Meron pa nga ano eh, meron pa rito yung si Belica sa PACC. Pagka ganito na ho, mga namumunong sa Pilipinas, eh talagang wala nang direksyon ito, kundi ano na ho, ha? Palubog na sa komunidad ito. Yun daw 100,000. Ito raw yun. Hindi raw suhol yun eh. Pag binigyan ka ng 100,000, hindi raw suhol. Anak ka ng... Meron pong sinasabi naman itong PACC commissioner, itong pipitsuging commissioner na nagbalak pang maging senador, ito lang pala sasabihin ito. Mga kaibigan, wala naman nahuhuli. Wala naman nakakasuhang malaki. Ha? Eh, pesos, ha? Oh. Doon sa tanong na just how insignificant can gifts, o sabi niya eh, ha? Just how insignificant can gifts or tokens be which a government worker can accept? Ha? Eh para sa kanya, kay Greco Belica, eh dapat daw eh, mga 100,000 yun, insignificant yun. Sipin mo, naglalagay ng benchmark, ibig sabihin niya, kung magnanakaw, halimbawa, hindi yung pagtanggap ng regalo, ito yung karugtong patunong ano eh, pwede raw tumanggap ng, kita mo, pati mga nasa gobyerno ngayon, kasama na. Yung sinabi ni Presidente Duterte, pulis lang, di ba? Na pwede nang tumanggap. Video karera lang yan. Eh ngayon ito, mga, eh siyempre, kasi yung sa batas, lahat ng nasa gobyerno, pinagbabawalan yun. Eh yung pulis, isa lang yun sa klase ng mga nasa gobyerno na pinagbabawalan. Oh, ibig sabihin, lahat ng nasa gobyerno, bawal yung tumanggap eh. Eh pero sabi nito, it could be as much as 100,000. Insignificant pa raw yun. Ang logic niya ganito. Yung daw regalo, could be nominal or insignificant to an individual, maybe expensive to others. Maari daw na yung halaga ng regalo, pwedeng maging maliit lang, ha? Sa ilan, ha? O sa iba. Ha? Pero sa iba naman, sa ibang tao, malaki na 'yon, 'di ba? Mahal na 'yon. Oh. Halimbawa, sabi niya, halimbawa, merong government worker sa airport nakatagpo ng nawawalang bag, ha? Nawalang bag na naglalaman ng 1,000,000 piso. Yan ang example ng damuhong bata, ano. Kung ako to, pare, pa-check up ko muna to sa rehab eh. Ah, baka kailangan ng bumalik eh. Inihalimbawa niya, may piso. Oh, sabi niya, pwede tumanggap yung ano eh, yung airport worker, ha, ng cash. Kahit 100,000 mula doon sa may-ari, ha? Kung yun ay binigay out of gratitude. Nakita ninyo? Ha? Nagkakaalaman na wala palang utak ito. Puro pala daldal din ito. Ha? Mga kaibigan, sipin mong ihalimbawa mo yun sa nawawalang gamit tapos na isole. Ngayon, dahil natuwa may-ari, bibigyan ng pabuya. Iba yung reward yung sinasabi mo eh.
Ha? Ang tinutuwa pagtanggap ng reward. Oh, eh dapat nga tanggalin niyan pati reward eh. Bakit bibigyan ng reward ang mga nasa gobyerno? Dahil sa kapalit ng kanilang ginawa. Ano ba extraordinary sa ginawa nyo? Eh, trabaho nyo na yun eh. Simulat sa pool, sa pagpasok ninyo sa gobyerno, wala kayong extraordinary. Pwedeng maging utang na loob sa inyo ng mamamayan. Bakit? Dahil lahat ng gagawin nyo ay bayad yan. At alam niyo yan, bago kayo pumasok sa gobyerno, na yan ang gagampanan ninyo. Katulad nga, nung nasasaad sa bilang isang empleyado man o opisyal ng gobyerno. Ibig sabihin, lahat ng kinukwenta mong yan, given yan. Hindi yan nangangailangan ng katumbas na anumang pabuya. Eh dapat lang, maging tapat ka dahil hindi sa'yo, natagpuan mo, isoli mo. Dahil sa kamay mo, hindi mo isinole pag nanakaw yun. Ano magiging utang na loob sa'yo? Tama ba ako? Mali? Oo. Halimbawa, nakatagpo ka ng isang bagay. Mahalagang bagay, pera. Yan. Alamin mo, tungkulin mo. Hanapin mo, may-ari niyan. Bakit? Eh, hindi sa'yo yan eh. Oh, may-ari niyan eh. Hindi mo sinuli. Ninakaw mo yun. Yun ang katumbas nun. Gago pala itong batang to. Bakit ka magbibigay ng reward? At bakit kailangan siya tumanggap ng reward? Eh, trabaho niya yun. Kaya ba siya pumasok eh sa trabaho niya? Ang trabaho niya ba eh, maghanap ng nawawala? Tapos pagka naibalik eh, bibigyan siya ng reward? Anong empleyado tayo meron ganun sa gobyerno? Loss and pound. Eh, ultimo loss and pound eh. Sa mga kahit saan, meron yan, di ba? Pero wala nang puro loss lang doon, walang found. Tawag lang, loss and pound. Pero puro loss doon, pag dito sa Pilipinas, mas marami yun. Yung sinasabi mong nagbabalik na yan, eh para kang humanap ng nagdunselya sa sauna bat ng virgin. Di ba? Yung may magbabalik, 1 million, nakuha. Ha? Parang ka naghanap ng kwan. Ng virgin sa kwan. Ha? Sa sauna bat. Sa ispa. Ispakul. Di ba? O dito, malapit dito. Pupunta kaya tarong Braille. Hindi. Mahal dyan eh. Hindi natin kahit dyan, di ba? Katabi natin dito, no? Oh. Lintik ang batang ito, no? Sipin mo, naglalagay eh, merong halaga, ha? Na dapat ipagbawal at merong hindi. Eh, tanga ka. Eh, batas yan, eh. Kesiin ko man yan, kay gano'ng mang kalaki yan, bawal lahat yan. Ha? Tatanggap ka kapalit ng pabor. Ha? O serbisyo mo bilang isang empleyado o opisyal ng gobyerno. Yun ang ipinagbabawal dyan. Sabi ko nga sa inyo, tayo naman mga Pilipino. O may mga Pilipino. O katulad ko, pag ako natuwa sa isang tao, merong nagawang konting kabutihan sa atin, ganun din, parang automatic yun. Minsan, papakainin mo, di ba? Ay, abutan mo ng konti, di ba? O kaya, ikaw, magmerienda ka, oh. Ganyan, di ba? O, pansigarilyo mo dati, di ba? Mga ganun. O, eh talagang likas yun eh.
Kahit naman hindi dito eh, sa ibang bansa, di ba? Pero mayroong batas na nagbabawal tumanggap ang sino man nasa gobyerno. Oh, at ang tinutukoy na bawal doon, hindi naman tayo mga idiot para hindi natin maintindihan. Ang ibig sabihin nun, yung tumanggap ka o humingi ka ng kapalit sa serbisyo mo bilang isang empleyado ng gobyerno o opisyal ng gobyerno, eh hindi pwede yun. Ha? Eh yan lamang mga reward na ino-offer sa mga government employees or official. Ano ba, napasama sila sa mga kwan, mga operation ng droga halimbawa. May reward money yan eh. Sa mga makapagtuturo. Di ba? Kadalasan, pinepeki yan eh. Yung alam naman talaga ng mga pulis kung nasan yung droga. Eh ngayon, pagka civilian ang nakakuha, ang nakapagturo, bibigyan siya ng reward. Di ba ito nga yung nagkaso si Medjaldea dahil sa ganyan, smuggling. Sa smuggling, meron ding reward. Bakit ako hindi ako nakakuha ng reward? Ako ah, ilan yung gano'ng kalaki yung pinahuli ko dyan sa customs nung araw? Hindi pa ako pinasalamatan eh. Hindi nga ako pinasalamatan ng mga walang ya eh. Mga kaibigan. Pero yun talaga, may reward yun. Kung maghahabol ka. Pera yan eh. Mga kaibigan, mahirap yan. Diba? Ngayon, pinepeki nila yan. Alam nila kasi, diba, sa custom ka, sino nakakaalam na may kontrabando yung kargamento? Di taga-custom din. Pagkatapos, kunyari, may magtuturo, civilian. Para magke-claim civilian, bibigyan lang nila ng konti yun, tapos mapupunta yun sa kanila. Good pa sila. Napabuti pa sila. Ha? Nagnanakaw na sila. Ha? Maganda pa tingin sa kanila. Ba, may accomplishment. Katarantaduhan yan. Dapat tanggalin na yung reward-reward na yan. Bakit? Tungkulin nila yan eh. Di ba? Kaya ano pinagsasabi nitong Belica na to, mga kaibigan? Bay, dapat yata ipa-combine ulit ito eh. Hindi raw dapat maparusahan. Nagmamagaling pa eh, no? Hindi mo pwede ikatwiran yan. Eh, batas yan eh. Ang dami na ngang nahatulan dyan eh. Paano? Maliliit lang yan eh. Yan ang gustong inahatulan ng Sandigan Bayan. Pero, ang pinag-uusapan, batas yan at marami nang nahatulan dyan. Tapos sasabihin mo, paano mo malalaman? Paano ka makakasiguro na yung tumanggap, hindi niya pinwersa yung tao para magbigay. Hindi niya ginamit, hindi niya inipit yung proseso. Hindi niya ginipit para mapilitang magbigay. Eh kung maglalagay ka ng benchmark, sasabihin mo, 100,000 lang yan eh. Insignificant yan eh. Ganyan din na nakukuha kong sweldo, ganyan daw sweldo niya. Sa'yo, mga kaibigan, nagtataka nga kami, sumusweldo ka ng ganyang kalaki, wala ka namang ginagawa, kundi dumaldal eh. Tapos, nalalagay ka pa sa media. Nagtataka naman ako sa media, ha? Imbes na payuhan nila, magpa-check up ulit ito. Ha? Mga kaibigan, kinukonsinte, katarantaduhan. Tignan mo, nilalabas pa sa periodiko. Ha? Siguro, may padulas lagi ito si Belica. Sasabi ba yan? Isang marunong, mga kaibigan. Kaya tayo nagkakaleche-leche. Kaya, sipi mo, gina-justify yung corruption. Corruption yun eh.
Ang tinutukoy dito, corruption. Hindi amount ang pinag-uusapan dito. Pinag-uusapan yung pagtanggap. Di ba? Mga kaibigan. Naglinis-linisan pa eh. Hindi raw siya. However, hindi raw siya tatanggap ng pera kung merong mag-aalok sa kanya. Ha? Hindi niya raw gagawin yun. Hindi mo pala gagawin yun eh. Sa palagay mo eh. Eh maliit yun kasi walang tumanggap dyan sa PACC. Wala man kayong accomplishment eh. Sino? Yung mga pipitsugin? Ilan lang yun? Ang dami asan yung mga magnanakaw? 80 million. Asan? Sa tourism, nasan? Kinasuhan nyo ba? Ha? Oh, mga kaibigan. Kaya, no, pagka ganito ho, mga napapasok sa gobyerno, nakakatakot na ang bansa natin. Mga kaibigan, ha? Kung ano-ano na mga pinagsasasabi nito, mga damuhong ito, eh, sipin ninyo, gusto niya magkaroon, parang sinasabi niya, maglagay ng benchmark. Kasi yung plunder, pandarambong, di ba? Dati kasi, wala naman yung plunder. Puro anti-graft lang lahat ang kaso. Malversation, anti-graft, mga ganyan. Eh napansin na habang tumatagal, lalong lumalaki ang ninanakaw ng mga magnanakaw sa gobyerno, palaki ng palaki. So, naisip nila, nito mga mambabatas, kunyari, magpasaraw ng batas na kapag ka ninakaw mo 50 million pataas, dambong na yun. Ah, plunder na yun. Eh pareho lang ang piyansa. Pareho lang ang bigat ng kaso. Agrabyado daw yung nagnakaw ng maliit kesa nagnakaw ng malaki. Kaya nagkaroon ng plunder. Ito gusto niya, ganun din mangyari. Ha? Specify kung magkano pwedeng tanggapin. Ha? Ngayon, pagka 100,000 pababa, walang kaso. Yun ang ibig niya sabihin eh. Baliwala, insignificant. Baliwala, di ba? Kung 100,000 lang daw, mga kaibigan. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Rapid Fire!